guys. Mainit guys. Pero Mapali. may mahangin. Hindi Mainit katulad pero mahangin. Nag-walking kami sa init. Takal na kainit. sa Mandapo. Ten. Ang ingay-ingay niya. Oh. Nanakit nila naman siguro Mandapo. Linanding nga sa Tilinabas pulis na. Na. Lain mo balo pa Tilinabas. Pinamkai pulis sa po. Makakawang kita pulis. Ngaliyang. Tambing niya itong yan o. Yan niya. Wow. Oo, yan lang. Ano niya tinay yung bunga o. Kukuha ko misa. Tumubunin. Itang malangi. Kumuha kami na tuno rin. Gamit mo pagpagmit. Tingnan. May naulok. Welcome to Cities. Itang pangalaman pila kilwal ko na nga mas lang ka kasi order. Yan yung sipis na Yan ang trabaho Cities. ko. Yan nagtatrabaho si Mr. Tubig. Yan, sa may Cities. Ayan. Yan, sa likod ng Cities yan. Restaurant. Mr. Tubig, oh. Hindi siya pumasok. Diyop niya ngayon. Kaya yan. Ayan o, ayan o, ayan o. Ayan ang Cities. Chill din pag may time. Ayan. Ayan guys. Oh. Yan ang ito yung tayo. Yan. Yan ang Cities Restaurant. Ayan. Yan ang nasa harapan. Pero lilipat muna kami ha. Baka masagasaan kami. Let's go. Pwede na. Kasan no? Ang ganda ng mga... Pangalay. Ang ganda oh. Ayan, papunta kami ng Cities Produce Filipino Store. Yan, dito kami pupunta guys. Mamamalengke kami. Yan siya. Dito na kami. Ako ng mayo, kaya lang expired na yung mga mayo nila. Yung mayo malapit na ma-expired by October. So ayokong kumuha guys. Ang Nescafe naman. Ha? Ayaw mong Nescafe? Maling Nescafe yung mga kahola. Okay. Ano pa? Chai. Fry mix.
Pinakbit. Ah. Brown sugar. Tapos rini rin panto. Ito yung hinahanap ko dito dati. Wala. Ngayon meron. Kuha ko ng coffee mate. Isang coffee mate. Teka pa kumangkain mo kito. Itong nalagyo. Eniken. Bantay ta nalulwal po to. Oh. Ay, ating ko ang pilunan na. Nanindar lang mo ba? Itang baga siper. Bitbitan niya naman ita naman eh. Kaya tanahan mo kang kaya. Ay, mag-stop over ka ta po. Kumana ka kito. Kumana ka. Tara. Kumana ka. Ne? This one? Malamig oh. Sabi niya. Oh. Tulak mo. Tama mo yun. Ayan, lawin na yun. Diyan na nga. Puta ng atinakang kulikat. Palaya. Di mga brake ko. Ha? Nakakuha ta load ha ako. Hindi isang mag-send ang mahal niyan eh. Sa balo ko, bandang kahit ka rin na papa-exporting. Kahit po ako. Load ko. Kahit. Lupinting Facebook ko, gagana niyan. Tagalak nila, rasig ganun. Wala na. Wow, busy ang cities. Busy ka rin ang aking walang parang. Lawan na rin ang walang parang. Balikan din, ito na yung aking. Kaya kung mag-request ako kung marami bang business natin camera ba? Sabi ko na naman kung may siya alam. Wala naman natang gamit eh. Screw yan mo ata ang compliance ng gamit naman. Wala na. Bilis na pala eh. Kaya nga lang pa kaya yan. 5 department. Sakli pala ni. Kaya pa kung nalimbal ka dito. Kaya Bagay launa. Launa yapi pala lulwal. oo. Yan
Nga, lalakaran kay Karen. Kay Ngobra. 15 to 20 minutes. Siguro payatan dyan. Ay, marami! Shot muna kayo. Masarap sana yung Red Door sa Pilipinas, man. Oo. Wala ka lang. Dayo. Maglalakwat siya kaya ata tinaba? Ha? Oh, trabaho na. Araw-araw, trabaho. Talaga buhay niya, palagi kayong nag-date. Wala kayong... Nag-dating. Ngayon lang Nasa kami loob lang kami ng bahay. Sabi na ng anak ko, sa Pilipinas ba sila ate? Umuwi kami. Kaya lang, nag-quarantine naman kami. Ang tagal. Pati dito. Quarantine kami. At least na Kaya parang parang wala ka rin, pahinga kahit paano sa Pilipinas. parang di ka rin sa quarantine. Lumala na naman ngayon. Sige, trabaho na naman. Saan naman ito? Ha? That's mine. Di ba, hindi siya natutugtog. Tinugtog ko siya ngayon, ayun. Wala na siyang dahon. Kawawa naman siya.